nandito na naman po ako. Sa pagkakataong ito ay magbi-video ako kung paano manahi ng turban o yung hair accessory to no? Parang turban, kaya turban na rin ang nakasanayang itawag. So ayan, ng tela. Mga ilang inches yan? 17 inches ang haba, tapos yung lapad niya ay mga 6 or 7. 6 yan? Or 7. 6 inches. Depende kung okay. ano gusto nyo. Depende kung gaano kalapad ang gusto nyo. So, yan na. Tapos, ititiklop yung tela. Tatahiin ang ano, yung sa may ano niya, yung sa length niya. Kaya pagdudugtungin. Yan. Straight lang yon yung ano, pagtatahi. Pang dalawa ba? Yung dalawa siya. Pareho ang sukat. Paggawa na lang namin So, pagkatapos pagdugtungin yung isang gilid, ay babaliktarin na. Ayan. So, lalabas na yung side ng tela na may design. right side. Ayan. Yung right side niya. Siyempre, dalawa yan. So, ito na yung dalawa. Ayan. Tapos, sunod, tabi muna, tatahi ng mas maliit na piraso ng tela. Ayan. Ayan. Ganun din. Pagdudugtungin din yung sa may ano niya, gilid. Yung mas mahabang part. Babaliktad. Pagkatapos nun, ayan, baliktarin din. Parang yung ginawa yung sa dalawang, tela kanina. Ayan. Dalawa rin? Isa lang. Isa lang. Tapos ano yan? Pinakapadding, garter. Ayan. Malapad-lapad na garter, ilalagay sa loob ng yung mas maliit na na ritaso. Ano ba kasi tawag dyan? Pang garter ay pang ano. Doon sa pinaka-design niya, di ba? Siyempre pag ano. Oo pala. Ano. Okay, yan yung eto, yung dito ikakabit yung Yung dalawa kanina. Yung dalawa kanina. Ito yung pinaka-gitna. Pinaka-gitna sa likod. Tapos tatahian dito. Ayan. So, may garter siya. Para mag-adjust siya. Kung halimbawa, mas malaki o maliit man yung ulo, ma-adjust siya. Mag-fit. Hindi ka ba inaantok kung nagtatahi ka? Hindi naman. Buhay na buhay nga. Lagi akong inaantok kahit ano. Alam mo kung saan ako inaantok? Pag nagbabasa. Pag nagbabasa. Saka pag nagsusulat. Lalo na kapag lesson. Pag nagre-record ganun. Nakakaantok pag re-record. Bali nilak yung yung pinalalagyan ng garter. Ayan. So, tapos yung dalawang malalaki na taso. Ayan. Pa-cross. Then, tapos, ayun. So, ganyan.
Okay. So, ganon. Yan. Pinag-cross lang. Tapos ngayon ay ilalagay na sa garter yung magkabilang dulo. Bale, magkasama na yung dalawang dulo dun sa isa. Then, hirap siya. Hirap. Parang ibabalot yung yung garter. Tapos, patanggalin siya. Tapos tatahi. Medyo mahirap itahi yan, Kasi makapal makapal na siya. Hindi kasi Buti hindi kailangan palitan yung yung paano Karayom. Ay, hindi kasi ako dito nagtatahi dati. Yan. So, same procedure dun sa Dito sa isa. kabila. Isa naman. Ganun ulit. Mabalot ulit. Mabalutin ulit. Yan. Tapos balot ulit. Para hindi makita yung kasi. Garter. Yan. Tapos, medyo makapal yung tela, kaya alalan siya ng para hindi maputol ang karayom. Ayan. Baka maputol. Hindi mo pa ako nanibigyan eh. Kasi kami naglag. Akala nila nasa bayan na ako. Hindi nila alam na dito na ako sa tabi ng bahay. Turban experience. Ayan. Paano nga? Ang ganda. Ayan na. Linis. Yung yung pinagdugtungan. Okay. Hindi siya, Ayan. Tapos yung pinaka-design niya dun sa pinagsalubungan ng ng dalawang malaki-laking ritaso. Pasuot nga. So, eto na po ang aming tinahe. Kaya lang maikli ng buhok ko ngayon eh. So, eto na ang aming turban. Okay, once again, thank you for watching. FYI po, this is not a sponsored video. Please subscribe to my channel, AiOme TV. Okay. Sa mga gusto pong mag-order, nagde-deliver po kami ng maramihan. Kahit sa probinsya, pwede po kayong kumontak sa akin. Pakitignan lang po ang description box ng video ito. Maraming salamat!